So ito update ko sa Ford Ranger. So yan, wala nang mga ilaw, wala nang fault code. So aircon gumagana na rin. Sana. Yan. Yan. So yan. Patay aircon. So start. Ayan. Oh, mandal na siya. So wala na yung mga ABS, airbag. So good na to. Ford Ranger 2.2. So ayan, aircon. Yan, gumagana na rin yung aircon.